Good day mga ka-foodies, this is Jayzar, Recinto. Welcome back to my channel. It's a beautiful day today at ngayon ay may pagsasaluhan tayo ngayon na quite a feast. Medyo around the world tayo ngayon, may iba't iba tayo mga pagsasaluhan ngayon. So samahan niyo ako. Ang pagkain natin ngayon ay mula sa Tasty Finds. Kita niyo naman marami sila mga offerings. Lagay ko yung Facebook nila dito, check them out. So, ano ba unahin natin dito? Pakita ko muna sa inyo isa-isa. So ito nasa gitna. This is their version of the Charlie Chan pasta. Yeah, so may mga chicken, may mga peanuts. Yeah, looks good, looks good. Tapos ito yung kanilang spaghetti. Wow! Yan. So, may mga pasta tayo. May representative ang Italy. Ang representative naman ng Japan, itong baked sushi nila. Tapos ang cute kasi meron silang yan, mga solo serving. Wow! Which is nice kung ano ka, kung single ka. Hindi, joke lang. Kasi kalimitan yung mga malalaking pan. Tapos maganda rin to kasi may iba't ibang variety. So pwedeng tigim-tigim tayo ng isa-isa. Ito yung kanilang cheesy kani and corn. Dalawang version yung cheesy kani and corn nila. Ito ay sriracha mayo. Ito. Tapos ito ay cheesy mayo. Tapos meron din silang ito, Louisiana spicy tuna. Yan, naano ko na kasi pinicturean ko kanina kaya nilabas ko. Ganito yung itsura niya. Wow! May kasama ring mga seaweed, dried seaweed. Tapos meron ding ito, cheesy galing sa Korea. Cheesy Tteokbokki. Teka lang, hindi ko alam ang pronunciation. Paano ba i-pronounce yan? Search natin. YouTube. Baka kasi mapahiya tayo sa ano pronunciation How to pronounce This is Julian, the guy who makes pronunciation videos here on YouTube. At how to pronounce the name of this Asian dish, stir-fried rice. And how to pronounce. Or I do not speak Korean, but I tested it. That would be pronounced Tteokbokki. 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 Ayan, so Tteokbokki. Meron silang cheesy Tteokbokki, which is Korean rice cakes. Di ko tanda kung nakatikim na ako nito, hindi ba? Na Tteokbokki. Pero, tingnan natin. Mukhang masarap. As for dessert, meron din silang choco cupcakes. Wow! Sige, simulan na natin. Mamaya sasabihin ko yung mga presyo ng isa-isa niyan para magkaalaman. Ito na muna kagad. Baked sushi. Kain po tayo. Wow, that is nice. Kita niyo naman kung gaano kasiksik. Try na rin natin yung iba. Ito yung California Kani and Corn with creamy mayo. Ito talagang baked sushi yung nauso ngayon. So yan. Kani and corn nga naman. With mayo. Masarap din. Ito yung may sriracha mayo. Mahilig ako sa sriracha, so this should be good. Ganda. Colorful. Among the three, favorite ko yung Louisiana spicy tuna. And then itong may sriracha mayo. And then itong creamy mayo. Yan. Sarap ng ating appetizer. Try na natin itong ano ba pronunciation? Tteokbokki. Yan.
spicy Korean rice cake. Alam ko maraming ano to eh, maraming variety eh. Yung iba may sabaw, ito wala eh. Yan. Ang sarap. Medyo chewy siya. Obviously cheesy. And spicy nga naman. Nag-enjoy na ako dito. Uy, marami ka pang kakainin. Pero may try natin. Yung sauce niya, nakakapit na talaga sa ano, sa pasta. Alam mo, totoo lang, ina-expect ko parang kulang ng lasa. Kasi kung titingnan nyo, parang ang bland. Pero, malasa, masarap pa. Yan o, kung titingnan nyo, parang walang lasa. Pero sarap. May mushroom din, may chicken, may nuts. Spaghetti naman tayo. Mukha naman siyang Pinoy spaghetti. So may representative din ng Pilipinas. Diba? Kalimutan na naman mag-thumbnail. Ano matami? Thumbnail. Try natin yung spaghetti. Mukha lang palang ano, mukha lang Pinoy spaghetti, pero more Italian siya than Filipino. Ayun, nalasahan ko yung sa bandang huli may ano, anghang. Spicy tuna spaghetti pala to. Nakakaloko yan ah. Tsurang Pinoy spaghetti tapos ano, spicy tuna pala. Sarap. Carbo loading pala tayo ngayon. Puro carbs eh. Ito may kanin, noodles, rice cake. Usay na naman ang diet. Sabihin natin ng mga presyo. Ilalagay ko yung link nila sa description box para kung gusto nyo umorder. Support natin ang mga local businesses ngayon, lalo na ngayon na may pandemic. So itong solo, yung ganitong size, ay 189 pesos. Di ba napakamura? May libre ka ng ganito. Tapos meron din silang bigger size. Yung duo ay 389 for the Louisiana spicy tuna. Tapos yung family pan ay 500 pesos. Mura din, mura kumpara sa ibang family pans. Tapos mas mahal lang ng konti itong California Canny and Corn, 199 pesos. Tapos sa maganda, pwede kang magpa-add-ons. Pwedeng extra cheese, 25 pesos, extra bonito flakes, 35, extra nori, 50 pesos. Tapos itong Charlie Chan pasta nila, yung version nila ay 800 pesos for this pan, 8x12. Yan. Yung spicy tuna spaghetti, yung ganitong size na pan ay 850 pesos. Ito, sampler lang to eh. Tapos, itong Tteokbokki ay 150 pesos for this round tub na sobrang nakakabusog and sobrang sarap. Yan. Balik tayo dito.
Yung tteokbokki, nakakaloko. Bigat sa tiyan. Pasensyahan nyo na yung aso ko. Bibo yan eh. Bibong guard dog yan eh. Tuli. Sarap talaga yung big sushi na to. Pag umorder kayo, make sure no, mag-order kayo ng extra cheese nito. Sobrang sulit, sobrang panalo. Ganda. Tingin. Shoutout muna tayo. Yan, shoutout kay Isidro Capural. Ayan, napansin niya medyo matagal yung since my last upload. Kasi yung editor ko nagkasakit. So, medyo naiipon. Pero ito, sunod-sunod na yung mga post natin ngayon. Shoutout kay Jayzar Ann Aldema, kay Gwen Villapando, yan, kay Piv. Ayan, nagre-request ng everyday upload daw. Tingnan natin kung kakayanin. Pero plano ko yan. Kay Matt and Belle De Leon from Canada. God bless you, tol. Salamat sa pagpapa-shoutout. Salamat sa panonood. Road to 8,000 subscribers na po tayo. So, if you haven't done so already, please subscribe and click on the notification bell para sama-sama tayo sa mga susunod pa na food trip. So, kung mapapansin nyo pala, bago na yung intro natin. Dati, di ba, introduce ko yung sarili ko, tapos konting summary ko ng mangyayari. Then sasabihin ko intro and then magka-flash yung intro reel ko. Naisip ko na diretso na kagad. Kung anong gusto nyo, kasi nanonood kayo ng channel ko dahil sa mga mukbang, dahil sa mga food trip. So diretso na tayo, food trip kagad tayo. Tingnan natin, ano ba mas preferred nyo? Ito o yung may mahabang pasakalya? Let me know. Tapos yung outro ko, binago ko na rin. Hopefully,
mag-click kayo ng next video. Kasi marami tayong food trip dito. Dami ko nang upload. Almost 200 yung uploads ko dito eh. So ito, pagkatapos ng food trip na to, marami pa tayong food trip. Click nyo lang yung watch next. Binubusog ko ng todo sarili ko. May dessert pa nga pala. We have to make room for dessert. Walang duda kung anong flavor nito. Walang kaduda-duda. For dessert, napaka-chocolatey. Pero medyo may pagka-dark chocolate yung dating. Piling ko makakaisa pa ako nito. Salute nga pala sa mga mga idol ko na mukbangers. Sina Bisaya Studio, sina Jepoy Tuason, sina si Richard, si Charm Concepcion. Kasi nakikita ko sila, talagang tinutulungan nila yung mga local businesses. Yun yung fini-feature nila sa mga mukbang nila. Yun yung something na ginagawa ko rin dito sa Lipa City, sa Batangas. So sana supportahan natin itong mga local businesses na to. Itong panonood nyo na video na to, ng mga vlogs ko, malaking tulong na yan. Pero click nyo rin yung kanilang fan page, tapos order kayo kung natakam kayo. Na hopefully natakam naman kayo. Isa pang favorite ko na mukbanger, si Kelly Chus. Although medyo matagal na siyang walang upload, pero kita ko sa Instagram niya, sa stories niya, nagpi-feature siya ng mga local businesses. Baka naman. Isang vlog naman dyan, Kelly. Last bite. Thank you, Lord. Thank you for joining me on this mukbang. Sana nabusog kayo. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and then the notification bell and then watch my next video right here para sama-sama tayo sa isa pang food trip. Thank you for watching. I'll see you in a bit.